Good day, madlang naipi. Oh, yun, madlang naipi. Mga kambing ko. Yun. Kahit maraming damo, kahit tag-ulan na, ayuda pa rin kasi sobrang init ang bilog na mundo, madlang naipi. Yun. Kailangan nating painumin yung mga alaga nating kambing. Mamaya yung mga itim na kambing ko naman na iba. Hoy, uminom ka. Huwag kang umarti dyan. Ayuda para kay Dunya kambing. Sobrang malakas siyang kumain. Ito kasi madlang naipi, ano to, mga tira-tirang pagkain ng gangsa. Yung gangsa ko kasi ngayon hindi masyadong kumakain dahil bantay ng bantay sa mga sisiyo nila, kaya yon itong mga pagkain na to content to grow yung balani ng saging tsaka pollard na rin, madlang naipi yun. At may magandang paru-paro. Kumain ka. Sobrang nainitan ng kambing ko. Yun, buntis yan. Yung anak niya, madlang naipi yan. Anak niya yan. Buntis din yan. Yeah. Ganito din natin. Yan. Para kumain. So, yun, madlang naipi. God bless everyone. Hanggang dito na lang muna. Madilim.